Ayan. Okay, so Bolinao Falls, Pangasinan. Off-road. Kaya na Raven to. Aray. Teka. Sir, dito na lang po. Okay, so day 3 Pangasinan tour. Taray. Dito na sa Bolinao Falls, Bolinao 2 kasi meron dito 1, 2, 3. So sa Bolinao 2 or Falls 2 pupunta. Pakita ko sa iyo. Pakita ko sa inyo. Yan, so Bolinao's 2. Bolinao Falls 2. Yan, so dito papasok. Yan. Ako. Mag-ingat po kayo sa daan, ma'am, at mabasa po. Opo, salamat po. Yeah. Dapat pala nag-chanelas sa tayo. Hindi, okay lang yun. Ulit-ulit, motor, kaya kahit ganun-ganun. Kumanang motor ka na kumilig. Matarik ka. Tulis ng bato. Ay, sarap ng hangin. Bigla ko ito paakyat, ha. Pagpaakyat. Siguro na, chanelas dapat kasi. Ari. Hiking muna. Ayun, dapat may tsinelas nga tayo muna. Ayan. Diba? Yung mga saging na. Lubat. Ano yung movie na yung horror? Wrong turn. Ayun, wrong turn. Yeah. Diba? Trekking na rin. Tama ba? Trekking ba? Yeah. Malayo pa kayo? Hindi dito yung banda. Sige. Ayan, dito na. May rate lang siya. Ayan, per head. Life vest. Ayan. Ayan. Linaw ng tubig. And so, nakapili na kami ng cottage dito siguro or doon. Pero ito yung buong falls. Yan. Pero baba muna dito. Challenge. Yan. Parang ganda. Linaw ng tubig talaga. Tapos meron pa siya doon. Right, so baba muna tayo. Ayun yung falls.
Malalim daw yun eh. Ganda. Yan. So, ito na yun, yung Bolinao Falls 2. Ano live na sa? Yan na rin. Bakit yung naka-live na rin o? Bata. Bata pa naman. Marunong kasi lumangoy ito eh, daya eh. Ganda. Wait lang ha. Dahan-dahan, mabato. Pero malinaw yung tubig. Tabig daw. Hi, what's up mga katropa? We are the Tropa Vibes and kasama ko po si Sir Greg na Doon. Few inches later. Takot yan. Tagal. Akala niya hindi malalim. Mga nasa 6 feet yung tatalunin niya. Pero malalim yan. Oh, di ba? After 10 years. One eternity later. Iniintay niya atang may tumulak sa kanya. Kaso wala ibang tao sa likod niya. Malakas ang loob niya daw dahil may life vest. Ano? Ang tagal mo tumalon ah. Ang yata ng dasag. Sabi ko na nga eh.